Takbo na natin 110. Ayan, makikita nyo, grabe lakas. Yung 6 gear niya pag pinasok nyo, talagang may ibubuga pa eh. Ang lakas ng hatak, no, sa 6 gear niya. Ayan, kung maririnig nyo yung ano, engine noise niya, nakakatawa lang, no. At gusto ko na siyang mabawasan eh, pero hindi siya nababawasan actually. Mukhang totoo yung sinasabi nila na matipid ang 2.0, di ba? 237, isa pa lang bar ang nababawas. Regarding pala sa aircon nito, mga ka-adventure, yung sa likod, ano eh, okay naman, kaso medyo mahina yung buga na lumalabas dun sa vents niya. So what's up mga ka-adventure, welcome back na naman, no, for another video. For today, ito yung mga nagre-request dyan ng fuel consumption ni Photon Traveler X Okan Engine 2.0. Ito, i-review na natin to. Pupunta tayo ngayon ng Pangasinan. Ayan, time check tayo is ano na, 3:45 AM. Ayan, so magpapa-full tank muna tayo dito kay Petron, tapos i-check natin yung Odo, i-reset natin para malaman natin yung fuel consumption niya. Tingin ko naman baka kalahati yung magiging konsumo natin nito, no, from full bar magiging kalahati, tingin ko lang, no. Nandito na tayo sa Petron at nagpapakarga na tayo ng diesel. Magre-reset tayo na itong ano, no, itong fuel consumption niya. Ayan, i-hold nyo lang yan. Ayan, kung nakita nyo, nag 0-0 na siya, no. Ayun, tapos magre-reset din tayo ng trip. Press nyo lang to, tapos dun sa settings, tapos clockwise ibaba nyo dito. Dito tayo sa, ayan, mileage zeroing, tapos subtotal zeroing. Ayan, so kung mapapansin nyo, eto yung trip nya, ang tinakbo natin ng previous is 256. Ilolong press nyo lang siya. Ayan, oh. So nakita nyo yung trip nag-zero na siya, no? Wala kasi siyang trip A and trip B. So ayan, nakapagkarga na tayo ng ano, 57.19 liters total, no? May gusto ka ba shoutout, sir? Atat, sir. Ayo, let's go and let's find out kung matipid nga ba to si Photon Traveler X Okan Engine 2.0. Most likely mga ano, nasa 4 hours to 5 hours ang biyahe natin, no? Update ko lang kayo, nandito na tayo sa SM North EDSA. Ayan, dito tayo dumaan sa EDSA at wala pa kasing RFID to at ngayon lang natin to ilo-long drive, no? Yung literal na long drive talaga. Hindi ko alam kung magpapakabit tayo ng RFID. Hindi naman natin siya laging ilo-long drive. Ang tinakbo na natin pala ito, kung nakikita nyo, 15.2 kilometers from Pasig to dito sa may SM North. Time check tayo, 4:26 AM. Ayan, so banat na uli tayo. Dito, approaching na tayo dito sa may Toll Plaza. So ayan, nakalagpas na tayo sa Toll Plaza. Pwede pa palang cash, no? At dito natin masusubukan yung ano, yung fuel consumption niya, tsaka yung lakas ng makina niya, no, sa high speed. Yung sa previous video natin, dinala natin siya ng Marilaki. Hindi naman tayo makapagmabilis doon dahil ano, uphill siya, no, marami ring dumadaan, kaya ano lang yung takbo natin, no, takbong pogi lang. Ahay, punta tayo dito sa may ano niya, sa may panel. Ayan, no, kung makikita nyo yung ano, yung tachometer niya, ayan, naka ano ako, naka 4th gear. Tapos sinishift ko siya pag 2,000 RPM na, no, or 2,500 RPM. Doon ako nagsishift ng gear. Hindi ko na pinapaabot ng 3,000 kasi masyadong persado na yung turbo hose natin noon, no. Baka anytime maputukan tayo, hindi naman natin alam, di ba? Depende sa tibay ng turbo hose yan eh. Syempre mas maganda yung hindi ka lagi naka high RPM, no, para
RPM, pwede mo nang i-shift, no? Or yun nga, 2,000 o 2,500, i-shift mo na siya. So katulad nito, lagpas 2,000 na tayo, so shift ko na siya sa 5th gear. Ayan, so naka 5th gear na tayo. Tapos eto, takbo natin 60. Kung maririnig nyo yung engine noise nya, meron siyang engine noise pero masarap sa tenga, no? Yung tipong di siya nahihirapan. Ayan, kung naririnig nyo yung engine noise nya. Tapos yung cabin is tahimik, tsaka yung wind noise parang wala masyado eh. Pakinggan natin yung wind noise nya. Nandito tayo sa sa Giginto, Bulacan, no? Ayan, tapos fast lane na tayo at eto, try natin i-shift ng 6th gear. So naka 5th gear tayo ngayon, tapos 90 ang takbo natin. 2,600 RPM, shift na natin sa 6th gear. Ayan, so 6th gear na tayo. Tingnan natin yung lakas na ito ni 2.0 Okan engine, no? Oh, may bus. Lakas yung 6th gear niya, pag pinasok nyo talagang may ibubuga pa eh, ang lakas ng hatak, no, sa 6th gear niya. Ayan, kung maririnig nyo yung yung engine noise niya. Ayan, takbo na natin 110. Ayan, makikita nyo. Nasa 110 ang takbo natin, pero yung wind noise wala masyado, no? Ayan, so maganda yung pagkakagawa nila dito sa aerodynamics na itong van na to, no? Dahil hindi siya maingay eh, yung parang may bagyo, no? Kasi sa urban yung urban natin, pag tumakbo na ng 100 pataas yun, parang kala mo may bagyo na. Update pala sa tinakbo natin. Ito, 69.2 kilometers na yung tinatakbo natin, no? At so far, hindi pa na tayo nababawasan ng ng bar sa fuel gauge natin, no? Full pa rin siya. So, i-check natin kasi yung last time sa video natin, parang 118 kilometers ata yun, nagbawas na siya ng isang bar, no? Yung inakit natin siya ng Marilaki. I-check uli natin ngayon kung ilang kilometers bago tayo mabawasan ng isang bar, no? So ayan, approaching na tayo ng San Fernando, Pampanga. Time check tayo, 5:17 na ng umaga. And dito na tayo sa Dau. Ayan, so ECTEX 1 kilometer, pero hindi na tayo mag-ECTEX, no? Dito na tayo dadaan sa may Santa Ines, tapos ang labas na natin yan is Banban, Capas. So ayan, good morning sa inyo. Maliwanag na at nandito na tayo sa Banban, Tarlac. Ayan, kung makikita nyo yung tulay, ayan, nandito na tayo sa tulay sa may Banban, no? So pumutok na yung araw, maliwanag na. At Tarlac na tayo. Update ko lang kayo sa tinakbo na natin, no? Ayan, kung makikita nyo dyan, ang tinakbo na natin ay 104.5 kilometers, no? Tapos kung makikita nyo dito sa fuel gauge natin, still full tank pa rin siya, no? Hindi pa siya nababawasan. So itong fuel consumption pala niya na indicator, ayan, nasabi
sinasabi ko sa inyo kanina na liter per 100 kilometer siya, no? Hindi siya kilometer per liter. Ayan, tapos meron din siya dito na kung makikita nyo yan, ayan, depende sa apak nyo yan, no? Pag diniinan nyo or madiin kayong umapak, syempre tumataas yung consumption nyan. Kung light lang, ayan, katulad nyan, no? 3.6, 4.6, di ba? Pag diniinan ko, ayan, tingnan nyo, tataas siya, no? 11.5, 11.3, di ba? So, yun yung ano niya, yung eco mode niya, kung tawagin. Sa ibang sasakyan kasi, umiilaw yung eco mode, tapos pag diniinan mo, nawawala siya. Ito, wala siyang ganong eco mode, pero may indicator naman siya kung malalaman mo kung masyadong mabigat ang apak mo at medyo lumalakas ka na sa diesel, no? So, additional info lang yon, at nakalkal ko to nung wala akong magawa, kinalkal ko yung ano, dashboard niya at natuklasan ko meron pala siyang eco mode tsaka yung fuel consumption average niya, no, na liter per 100 kilometers. Nandito na tayo sa Romulo Highway, no? Malapit na tayo sa ano, Santa Ignacia, Tarlac. Ayan. Kung makikita nyo naman, ang luwag ng daan, tapos umaga na. I-update ko kayo sa tinakbo natin. Grabe, nakakapagtaka, no? Kung mapapansin nyo dyan, ayan, tignan nyo. Kung makikita nyo, ang tinakbo na natin is 141.6 kilometers. Pero pag titignan nyo sa left side, ayan yung fuel gauge natin, no? Puno pa rin. Di ba? Hindi pa rin siya nababawasan actually. Full bar pa rin siya, pero yung ginamit natin siya last time sa Marilaki, 180 nabawasan na siya kasi may halong city driving yun eh. Ayan, so dito na tayo sa Santa Ignacia, no? Tarlac. Siguro tingin ko mga 150 kilometers magbabawas na siya ng isang bar, no? Habang nagsasalita ako, no, nakita ko, napansin ko na, ayan, nagbawas na siya. So sa 142 kilometers nagbawas na siya ng 1 bar, no? Yan ang ano natin, ang comparison natin ngayon, no? Nung before 118 kilometers siya nagbawas, ngayon eto na siya 142 kilometers. Ang layo nung naabot niya, no, bago mabawasan ng isang fuel gauge from Pasig na dito tayo ngayon sa Santa Ignacia, Tarlac. So doon lang nabawasan ng isang bar, no? Kaya nakakatawa lang, no? Time check tayo, ano oras na? 6:45 AM. So magtatatlong oras na tayong bumabiyahe. Regarding pala sa aircon nito, mga ka-adventure, ang lamig niya actually. Although ang laman lang nitong van is 4 lang kami, no? Ayan. Kung makikita nyo, ayan, tulog siya ang aking asawa. At sa likod, andyan natutulog din yung anak ko, no? Ayan. Pakita ko sa inyo yung settings ng aircon natin, no? At yung sa likod, naka 1 yan, naka low lang, pinaka low setting. Tapos etong sa panel natin, pakita ko sa inyo, ayan, bali yung fan yan, naka 1 lang yan. Tapos yung settings niya sa aircon is pinaka mababa. So ang ibig sabihin niyan is may dumadaloy na ano, na heater. Parang sa Nissan Urban, ang settings kasi niyan is parang free flow yung heater niya, no? Tapos may flaps dito, may vents dito na pag katulad niyan, 1 ang setting. Kumbaga ito yung flow ng heater. Tapos may flap dito. Pag naka-1 yung setting niya, ibig sabihin mas malaki yung buka nung heater. For example, nakaganyan yung heater, mas malaki yung buka. Pero pag sinettings nyo siya na ganito, ayan,
kung nakasetting siya ng ganito, yan ang pinakamalamig na settings niya. Kumbaga nakasarado yung flap nung heater, so walang heater na lalabas, puro lamig lang. Ayan, kaya ang settings ko is yung 1 lang, kasi kahit may heater na dumadaan, ang lamig eh. Ayan, kung mapapansin nyo, ito yung vents natin, nakasara na. Tapos nakasara dito yung vents, yung doon nakabukas. Tapos yung flow ng hangin is nasa taas tsaka sa baba. Ayan, makikita nyo yung arrow sa dibdib tsaka arrow dyan sa sa paanan. So dalawa yung vents na gumagana, pag pinatay mo yung sa baba, syempre mas malakas yung buga nung sa taas, kasi walang linalabas na hangin kung di doon lang sa taas. Sinabi ko lang yon, yung regarding sa aircon. Hindi natin alam kung pagdating sa tanghali, at mainit, kasi syempre galing tayo sa dire-diretsong biyahe, nag expressway tayo, tapos dito medyo malamig yung klima. Actually yung sa likod okay naman, kaso naobserbahan ko lang, medyo mahina yung buga niya, medyo mahina yung buga na lumalabas dun sa vents niya, kaya na-check ko na yon yung sa likod. Tapos tinry kong buksan ito, ayan, yung ceiling, nandoon yung lamig, nasa ceiling, kaya siguro kailangan lagyan mo na lang ng fan, para ma-vacuum niya, tapos maibuga niya ng malakas. Siguro wala siyang tubo na nagko-connecta sa mga bawat vents, Hindi ko pa kasi na-check yung bubong nito kung may tubo ba siya bawat vents, kasi yung sa urban parang may isang tubong mahaba yon, tapos doon nakakonekta yung mga yung mga vents, kaya malakas yung buga actually. Ayan. So ito yung daan natin, at as you can see, maliwanag na. Time check tayo, ano oras na? 6:54, so mag-alas 7 na, mga ka-adventure. So what's up mga ka-adventure, welcome back again. At eto, nandito na tayo ngayon sa Labrador, Pangasinan. Ayan, kung makikita nyo, yan yung mga bilihan ng isda. Tapos seaside na dito sa gilid. Ayan, so malapit na tayo, mga 40 minutes to 1 hour, depende sa tatakboy natin. I-update ko lang pala kayo mga ka-adventure, natutuwa lang ako dito, no? Grabe,
parang hindi siya nababawasan ng ano, ng diesel. Dahil yung huling update ko sa inyo, nagbawas siya ng 1 bar, nasa around 149 kilometers, no. Ngayon eto, tignan nyo, eto na yung tinakbo natin, bali 222.2 kilometers, pero still 1 bar pa rin ang nababawas, no. Mukhang 2 bar lang ang mababawas sa atin dito pag dating natin dun sa pupuntahan natin destination, no. Malalaman natin, no. Ayan, time check nga pala tayo, ano na, 8:46 AM. Ayan, 4 hours and 46 minutes na tayong nagbabiyahe. Ayan, so usually kasi pag nagbabiyahe ako dito 12 midnight, so dumarating ako ng ng Metro Manila around mga 4:30, 5 o'clock. Ayan, depende sa sa takbo nyo, no, tsaka sa dami ng sasakyang dumadaan. So naabutan kasi tayo ng umaga na, kaya medyo hindi na dire-diretso yung takbo natin, no? At may mga tricycle, may mga motor, ayan. Kaya 5 hours talaga ang inabot. Pero usually pag dire-diretso yan, mga 3 hours and a half to 4 hours and a half or 4 hours ang biyahe. Malapit na tayo. Ito, paakyat na nga pala to, kasi itong Sualis, paakyat na to, tapos Alaminos na, no, ang susunod na bayan. Kaya isang bayan na lang, touchdown na tayo. So ayan mga ka-adventure, finally andito na tayo sa Alaminos, Pangasinan. Ito na yung arko ng destination natin. Ayan, welcome to Alaminos, Pangasinan. Ayan, tapos update ko na rin kayo sa sa fuel gauge natin. Kung mapapansin nyo, 236.0 kilometers. Tapos yung fuel gauge natin, ayan, hindi pa rin nababawasan, no. From Pasig to Tarlac, nabawasan tayo ng isa. Tapos Tarlac to Pangasinan, hindi pa tayo nababawasan ng 1 bar na fuel gauge. So tingin ko pagdating natin doon sa destination natin, mababawasan na to, no. Nakakatawa lang, no, at gusto ko na siyang mabawasan pero hindi siya nababawasan actually. Depende siguro sa tapak ko, no. Kaya ganon. Kung makikita nyo, ayan, no, yung instantaneous fuel consumption natin is, minsan naglalaro ko sa 10, 3.7, 5.2, 7.0 liters per 100 kilometers siya na. Mukhang totoo yung sinasabi nila na matipid ang 2.0, di ba? Grabe ka, 2.0 Okan, no? Ang tipid mo. Dito pa lang na test ko na na matipid siya, no? Kasi tignan nyo naman, 237, isa pa lang bar ang nababawas, di ba? At ayan, andito na tayo sa location. Ayan na. Ito na pala yung final natin, no. Ayan, kung nakikita nyo, nabawasan na siya ng 1 bar uli. So 2 bar nang nabawas sa kanya. Ang tinakbo is ito, 242.4 kilometers. So take note pala, hindi tayo nagpatay ng makina. Pag nag-stop over tayo, hindi ko pinapatay yung makina, diretso idle lang siya, no. Ayan, so walang patay ng makina. Dito na lang papatayin, no. Ang tinakbo natin 242.4 kilometers.
Tapos 2 bar ang nabawas, no. So sana pag uwi natin 2 bar din ang mabawas para kalahati lang, no. Hahay, ayan. Time check pala tayo. Ano na? 9:45 AM. So medyo matagal-tagal ang biyahe natin, no. So ayan, i-update ko rin kayo pag uwi namin kung ilan bar ang mababawas, no. Ayan, so for sure madaling araw babiyahe pabalik, kaya dire-diretso yun, so mas matipid yun, no. Check pala natin dito yung ano, yung average fuel consumption nya. Ayan, 7.4 liters per 100 kilometers. So ayan, ang baba nung nakuha natin. So ibig sabihin ano to, mababa rin yung konsumo niya na pag kinonvert nyo sa kilometers per liter. Ayan. So wait nyo na lang yung final and total at gagawa ulit tayo ng video pag pauwi namin. Malakas din, take note. Sa mga overtake, di kayo mabibitin. Tapos sa high speed, okay na okay siya, no? Ayan. So stay tuned. So what's up mga ka-adventure? Eto, we're here sa Bolo Beach, Alaminos, Pangasinan. Punta muna kami dito at nag-freshen up sa tabing dagat. Ayan, ito ang dagat kung makikita nyo. Lakas ni ma'am. Ayan. So medyo masama ang panahon kaya maulap kasi may bagyo ang papasok ngayon. Actually nakapasok na yung bagyo. Ayan. So dito lang kami sa ano, gilid-gilid. So good morning sa inyo, no, mga ka-adventure, at babiyahe na tayo pauwi. Ayan, alis na kami dito sa location. Ayan, so ito pala yung ano, yung wild truck ni Utol, no. Next generation ng Ford Ranger 2.0, kaya napabili ako ng ano 2.0 din, at nagustuhan ko yung makina niya, tahimik tapos malakas. So ayan mga ka-adventure, babiyahe na kami pa uwi. Time check tayo, 12:56 AM na. So what's up mga ka-adventure, welcome back. And andito na tayo sa ano, sa Aguilar, Pangasinan. Ayan, kung makikita nyo, hindi pa tayo nababawasan uli ng ano, fuel gauge. 6 bars pa rin, no, from Alaminos. Tapos dito sa Aguilar, Pangasinan, ang tinakbo na natin is ayan, 301.7 kilometers. Nandito na tayo sa ano, sa mga Tarom, no, Pangasinan. So napansin ko, ito, tingnan nyo. So nabawasan na tayo ng 1 bar sa ating fuel gauge. Bali 5 bar na lang yung fuel gauge natin, no. Ang tinakbo natin 321.9 kilometers. Sa tinakbo na 322 kilometers, bali 3 bars yung nabawas sa kanya, no? Time check tayo, 2:11 AM na. Eto, cruising lang tayo around 70 to 80 kilometers per hour, no? Ayan, so approaching na tayo dito sa ano, sa boundary ng Pangasinan, Tarlac. Ito yung tulay. Ayan, kung makikita nyo, ayan, Tarlac. Sana nakikita nyo. Tapos meron ditong vertical clearance pala, no, 2.4 ano, meters. Ayan, no, yung vertical clearance. So kasya naman tayo dito at hindi tayo sumayad, no. Hay, pati doon sa kabila pala meron. Kung mapapansin nyo dun sa video natin nung umaga, dumaan tayo dyan. Kaso medyo nasira lang yung audio natin, no. Hindi natin na-on yung mic, kaya wala tayong boses noon. Tuloy na ulit tayo sa biyahe. Tarlac na to. Nandito na tayo sa Mabalacat, Pampanga. Ayan. So ano, update ko lang kayo sa gauge natin, no, sa fuel gauge natin. Ito, kung makikita nyo, sana nakikita nyo na malinaw. Ayan. So hindi pa rin tayo nababawasan ng ano, no, ng 1 bar sa ating fuel gauge.
Update lang sa tinakbo natin, 397.7 kilometers, no? So, time check tayo, 3:35 AM. Ayan. So, 2 oras at kalahati na tayo nagbabiyahe. Ayan. Bali, dito na kasi tayo, kakaliwa na tayo dito. Papuntang NLEX, Santa Ines exit. Ayan. So, kaliwa tayo dito. Tapos, yung dulo na ito NLEX na, no? O, kakano na tayo dito pa NLEX na to. Ayan, NLEX Manila. Nandito na tayo sa Expressway San Fernando, no? Ayan. So, approaching tayo ng San Simon, 2 kilometers. Ayan. Tapos, update ko na rin kayo sa naging fuel gauge natin. Nabawasan na siya ng 1 bar. Ayan. Kung makikita nyo ito. Ayan. So, ayan. Diba? Nabawasan na ng 1 bar. So, kalahating bars na tayo, mga ka-adventure. Tapos, ang tinakbo natin, ayan, 429.1 kilometers, no? Ayan, so 429 kilometers, kalahati yung fuel gauge niya, no? Update lang, andito na tayo sa Rosario Pasig, no? Ayan, so malapit na tayo sa ating bahay at as you can see, marami na sasakyan kasi 5:12 na ng umaga. Almost 4 hours mahigit din tayo nagbiyahe, no? Ayan, tapos hindi pa rin tayo nababawasan, hindi pa rin nababawasan yung gauge natin. Ayan. Kalahati pa rin siya, no? Tapos ang tinakbo natin is 492.2 kilometers. So ayan, nandito na tayo sa ating destination from point to point. Ayan, nakauwi na tayo. So ito yung total natin. Ayan, kung makikita nyo, hindi pa rin nagbawas, no? Kalahating bar pa rin yung gauge natin. Tapos 496.9 kilometers ang natakbo natin. Ayan, so bukas na lang tayo magko-compute ng fuel consumption natin at tayo ay inaantok na at pagod na. So ayan, welcome back. At ito, ayun, magpapadiesel tayo, no, para malaman natin yung computation ng fuel consumption niya. At the same time, malalaman din natin kung magkano ba yung nagastos natin na diesel nung nagbiyahe tayo back and forth, no, from Pasig to Pangasinan. Ayan. So, same gasoline station ito. Kung makikita nyo, ayan. Dito tayo sa Petron uli, no. Magpapadiesel na tayo. Ayan. So ayan mga ka-adventure, ito yung total natin na na liters na nakarga. Ayan, 41.67 liters. Tapos 2,266.85 pesos. So dun pa lang malalaman na natin yung nagastos natin, no, kung magkano yung nakonsumo natin na diesel. Ayan. So 2,200 ang consumption niya simula Pasig, Alamins, Pangasinan, tas Pasig, no, back and forth. Ayan. Eto, makikita nyo, okay na uli yung gauge natin, no, full tank na uli siya, 8 bars na uli siya, no. Tapos ito yung tinakbo, 498.8 kilometers. Then yung average fuel consumption natin, no. Ayan. So magko-compute na tayo, no, kung magkano talaga yung average fuel consumption natin. So ayan mga ka-adventure, andito na, na-compute ko na yung ating computation sa ating fuel consumption. Bali ito, kung makikita nyo, ginawa ko na siya. I-explain ko na lang sa inyo to, no.
Ayan, so pakita ko lang sa inyo, ito yung resibo natin nung una. 57.19 liters siya, no? Tapos 3,082. Then ito naman yung resibo natin nung last na nag-full tank tayo. Bali, ito na yung nakauwi na tayo, no? Ayan, kung makikita nyo, 41.67 liters, tapos 2,266 pesos. Ayan. So, explain ko na sa inyo to, yung kilometer per liter to, no, mga ka-adventure. Ayan. So, kung makikita nyo dito, in-indicate ko lang dito, yung 57.19 liters, yan yung fuel tank natin bago tayo umalis sa Pasig. Bali 3,000 pesos. Tapos yung 41.67, eto na yung nakuha natin nung bumalik tayo ng Pasig, nag full tank ulit tayo para makuha natin yung total liters na nakonsumo natin. Dito pa lang mga ka-adventure, nalaman na natin yung gastos natin kung magkano, no? Kasi etong 41.67 liters, yan lahat nung nagastos natin simula Pasig papuntang Pangasinan, pabalik ng Pasig. Ito na siya, no, 2,266.88 pesos ang nagastos natin. So dito pa lang nalaman na natin kung magkano. Kung ipa-plus nyo kasi to, yung 57.19 tsaka 41.67 liters, ito magiging total nya yung 98.86. So, hindi na natin siya i-add, no, kasi hindi naman natin siya nagamit. Ang nagamit natin is ito lang, yung 41.67 liters. Yun ang gagawin nating data, no. Tsaka itong trip natin, ito kung makikita nyo, yung total trip natin from Pasig, Pangasinan, Pasig is 498.8 kilometers. Ayan. So, yan ang gagawin natin data. So, baka maguluhan kayo, ano tong 98.86 liters. Ito po yung total ng 57.19 tsaka 41.67. Yan po yung total na pinadiesel natin, no. Pero, since kalahati lang yung nagamit natin na fuel gauge, hindi na natin siya ito total. Ito lang po ang kukunin natin, yung 41.67, kasi yan po yung pinakarga natin na full tank nung nakauwi na tayo. So ibig sabihin, yan po yung nagamit natin na litro ng diesel. Tapos ito po yung gagamitin natin data, which is ito po yung total trip natin from Pasig, Pangasinan to Pasig. So ayan, kinompute ko na siya, 49.8 kilometers divided by 41.67 liters. Ayan, so ito po yung nakuha natin, 11.97 kilometer per liter. So kung i-round up nyo siya, almost 12 kilometers na, no, per liter. Nalaman na natin yung consumption niya sa kilometers per liter. Kung pupunta naman tayo dito sa automatic niya na nakalagay sa dashboard niya, which is liter per 100 kilometer. Kinompute ko na rin siya mga ka-adventure, yung liter per 100 kilometer. Ang lumabas sa atin is eto, 13.1. Dinivide lang natin siya sa 7.6 kasi 7.6 liters yung per 100 kilometer natin na lumalabas sa dashboard niya. So, i-divide lang siya, 100 kilometers divided by 7.6 liters. So, eto siya, yan ang lumabas, no. So, magkaiba sila, no, 13.1 liters compare dito sa 12 kilometers per liter. So, mas nagre-rely ako dito sa manual computation kumpara dito sa sa dashboard, no, tsaka sa automatic computation ng dashboard, kasi mas accurate yung manual. I-correct nyo na lang ako kung mali yung computation ko, at hindi ko rin masasabi kung malakas ba siya or matipid. Kayo na lang bahalang humusga kung ano yung sa tingin nyo, no. So, comment down below kung mali yung computation ko and kung ano yung husga nyo dito sa computation natin. Ayan. So, sa lahat ng nagtatanong dyan, eto na, nasagot na ang katanungan natin dito sa long drive na fuel consumption ni Photon Traveler X Ocan engine. So, hanggang dito na lang mga ka-adventure. Ride safe always and alright!